Mahilig ka bang tumusok ng kikiam ni Manong? Na kahit kulubot, masaya ka pa rin? Pwes, tuturuan ko kayo hindi para mantusok ha. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng kikiam ni Manong or street food kikiam. Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si CK at ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. Yung complete list of ingredients na madaling screenshot ay nasa end ng video or nasa link sa description box below. Kaya kung gusto mong matuto magluto niyan, tara na sa masayang pagluluto. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Una guys, meron tayo ritong 1/8 kilo or around 125 grams of fresh shrimp. Nakabili tayo sa supermarket nang wala ng shell at ulo dahil bakit ka pa magpapakahirap if meron naman ng nagbalat para sa'yo, di ba? Ayan tayo tamad Busy lang po akong tao, kaya gusto ko yung mapadali ang gawain ko. Palusot. Tatanggalin natin itong nakikita nating kulay itim. Yan po yung intestine or bituka ng ating hipon. Hindi naman ito masamang kainin pero gusto lang natin na kulay puti ang kikiam mixture natin at walang kulay itim. Ang tawag sa process na ito ay deveining. Ayan, gawin lang natin to sa lahat ng ating mga hipon. Next, meron tayo ritong 1/4 kilo or 250 grams of fish meat or fish fillet. Kahit ano pong klase ng isda na may puting meat ay okay lang po. Ang binili natin ay yung boneless na. Meron ito sa freezer section ng supermarkets. Ito ay yung cream dory or pangasius or pangasius. Bahala ka kung anong gusto mo pronunciation. Sabi nga nung nakasabay kong bumili, Han, meron dito pangasius. Pangasius. Next, meron tayo ritong 1/8 kilo or 125 grams ng maliit na squid or pusit. Puputulin natin yung tentacles nito at yung ibang laman na part dahil kailangan natin yan. I-discard natin yung mata ng squid dahil hindi po natin kailangan sa recipe na to. At since puti lang dapat ang ating kikiam mixture ay tatanggalin natin yung maitim na outer layer ng ating squid. Hanap lang kayo ng loose na skin. Ayan. At punitin or hilahin nyo lang guys. Ayan, gaya nyan. At pagkatapos nyan ay hugasan lang natin ulit sa running water para maging mas malinis. Okay? At sa ating food processor, ilagay na natin yung ating ingredients. Una, hiniwa pala natin into chunks yung ating fish fillet para hindi sobrang mahirapan ang ating food processor. Next, ilagay na natin yung ating shrimps. Next, yung ating squid. Hiniwa rin natin ito into chunks. Ayan. Isunod na natin ang ating yellow onion na hiniwa natin into chunks. Next, ang ating garlic, salt, sugar, ground white pepper. White pepper guys ang gamitin nyo at wag yung black para hindi makita sa kikiam natin. Next, ang ating all-purpose flour. Sunod ang ating cornstarch, canola oil or any cooking oil of your choice. Next, ang ating egg whites. Ang purpose po ng egg whites lalo na sa baking ay nagsisilbi itong strengthener or binder. Ito po ay binding ingredient para magdikit-dikit ang ating mixture. Ayan, i-press lang natin ito ng kaunti para pag on natin ng food processor ay hindi po sumabog at dumikit sa takip ang mga harina, no? Ayan, takpan na natin. Kasi kung hindi, ang saya-saya nito. Magiging espasol ako later. Ayan, i-on na natin. Durugin lang natin yung mga ingredients gamit ang ating food processor ng around 2 minutes or hanggang maging parang paste yung texture ng ating mixture.
If wala kayong food processor, pwede po ang blender, or if wala talaga, pwede kang gumamit ng gilingan ng karne, or if wala talaga, wag na pong gumawa ng kikiam, no? Joke lang. Pwede pong tadtarin gamit ang matalas na kutsilyo ang ating mga isda at seafood. Yun nga lang matrabaho at hindi maiwasang may matirang buo-buo. Ayan, scrape lang natin yung mga nagsidikit sa gilid na arena para masama pa siya sa ating mixture. At ulitin lang natin ng around 1 more minute ang paggamit sa ating food processor para yung na-scrape natin sa gilid ay maisama rin. Sa mga nagre-request nitong kikiam recipe, ang dami kasi nating kababayan abroad na nagre-request nito dahil sobrang hirap daw maghanap nito sa ibang bansa at mas madalas wala pa. Comment lang kayo guys if gusto nyong gumawa rin ako ng fish balls na street food style. Ayan, ang ganda ng texture nito guys oh. Ganito dapat ang magawa nyong consistency or texture sa inyong kikiam mixture. Hindi sobrang dry at hindi rin sobrang watery. At isingit ko lang guys, subscribe na kayo sa mga magaganda kong kapatid sa mga YouTube channels nila. Nasa description box below ang links ng kanilang channels. Abangan nyo yung magiging collab namin. Thank you guys! Ayan, i-transfer na natin ito sa ating mixing bowl para hindi tayo mahirapan kapag nagpiprito na tayo mamaya. At guys, may nakalimutan po tayong importanteng ingredient na hindi sobrang maglalasang kikiam ito if wala nito. Ito yung ating Chinese 5-spice powder or ngoyong. Opo, ngoyong. Nakakabili nito sa mga supermarket sa mall kasama ng mga garlic powder and paminta. Ayan. Pasensya na guys, hindi ako perfect. Walang ganon. Walang ganon, Mars. Ayan, haluin lang natin ito ng mabuti. Much better if sa food processor pa lang ay nailagay nyo na siya. Huwag nyo po akong tularan, no? Ayan, kahit brown yung ating 5-spice ay hindi naman siya naka-apekto sa color ng ating kikiam mixture. Ayan, magprito na tayo. Ayan, gagamit tayo ng sianse na may kaunting mantika or kitchen slotted turner na kapatid ni Tina. Gets nyo? Ayan, lagyan na natin ng mixture natin. Nasa sa inyo kung gaano karami or kakapal. Mas marami ay mas malaki ang magagawa nyong kikiam. Gagamit tayo ng bread knife para gumawa ng shape ng kikiam. I-roll natin yung mixture ng dahan-dahan. Ayan. At ihulog lang natin yan sa mainit na mantika. Ayan. Gawin nyo lang yan sa lahat ng mixture. At kung mapapansin nyo, if lumutang na yung mga kikiam, ibig sabihin marunong na silang mag-floating. Joke lang. Ibig sabihin niyan, luto na yung loob niyan at bali-balik ta rin nyo na lang para maluto yung labas. Nasa sa inyo yan guys if gaano ka-brown nyo gusto ang labas ng kikiam nyo. At syempre kapag luto na yan ay hanguin nyo lang at ilagay sa kitchen paper towels para ma-absorb ang excess oil. Ipapapansin nyo guys, medyo mataba ang mga kikiam natin pero mangungulunto yan. Parang yung hotdog una, ang laki. Pero kapag nalamigan, kumukulubot. Ayan o, gaya ng first two na hinango natin kanina lang, ayan, kuluntoy na po ang kikiam ni Manong. Ayan, iprito nyo lang lahat at same process lang. If hindi nyo pala ito agad kakainin at ayaw nyo pang prituhin, ay pwede nyo itong steam sa steamer. Malamang sa steamer, no? Ng 5 to 10 minutes. Make sure na same process. I-roll or i-shape nyo into kikiam pero nakapatong sa aluminum foil sa loob ng steamer na pinahiran ng kaunting mantika para hindi dumikit. After nyo i-steam, pwede nyo nang ilagay sa airtight na container at i-freezer. Para mas safe guys, mas okay if i-consume nyo within 1 week since wala tayong nilagay na preservatives. Okay? Para naman sa Manong Fishbowl Sauce ay meron akong separate recipe video kung saan doon nakilalang aking YouTube channel at napatunayan ng masarap yan ng majority ng mga sumubok niyan kahit basahin mo pa ang mga comments doon at kahit si Ma'am Ann Klutz kung kilala niyo siya ay nasarapan din siya based sa kanyang previous vlog. Nakalagay po sa lalabas na link or card sa itaas ng ating original Manong Fishbowl Sauce recipe or sa description box below. Ayan, kaya panoorin nyo na rin yan. Hindi magiging kumpleto ang kikiam experience mo if hindi mo papartneran ng aking Manong Fishbowl Sauce recipe. Plugging. Eto na guys, luto ng ating street food style kikiam or kikiam ni Manong.
Kung nagustuhan nyo ang ating recipe video for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto. At pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button. At after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito. At iset nyo po sa all para ma-update ka every time mag-upload tayo ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon guys ng aking updates or pwede nyo rin akong i-message sa Instagram, Facebook or sa Twitter. Guys, kapag magkakaroon ako ng mga susunod na giveaways ay dito ko na lang mismo i-announce or babanggitin sa mga ina-upload kong video. Kaya kung lagi ka talagang nanonood sa mga ina-upload ko, ay isa ka sa mga makakaalam. Sa mga loyal fans yan ha, bigla ko na lang yan sasabihin. Surprise ba? At kapag nag 300,000 subscribers tayo ay magpapag-giveaway ulit ako, kaya lagi nyo lang panoorin at i-share sa social media accounts nyo ang mga recipe videos ko para dumami pa tayo rito. Thank you guys! Okay, bago tayo magtapos, shoutout po muna tayo. Shoutout kay Grace Balaman. Sabi niya, sarap naman. Naman? Matry nga, pa-shoutout sa next video. Ayun, shoutout sa'yo, Grace Balaman. Thank you for watching and God bless. Next, shoutout kay Rich Sagara. Sabi niya, ang pogi ng boses. Wow. Thank you po. And thank you po sa recipes. You're welcome. Pa-shoutout po sa susunod mong cooking vlog. Ayun, shoutout sa'yo, Rich Sagara. Thank you for watching and God bless. Next, shoutout kay Shine Inayoshi. Wow, parang Japanese. Hi po, sobrang follower niyo po ako sa mga recipe videos nyo. Ang ganda ng voice nyo. Wow. Sana po next video nyo makita na po namin kayo. Pag-iisipan ko po. Pero baka makita nyo ako sa mga videos ng kapatid ko or baka lumabas ako doon. Baka mag-collab kami. Kaya isubscribe nyo na rin sila sa kanilang mga YouTube channels. Ayan, sabi pa niya, God bless and more power po. Please shout out my baby Yuzuki-chan. Wow! Ayun, wow, hello sa'yo baby Yuzuki-chan. Shoutout sa'yo. Thank you for watching and God bless. Okay, yan lang po muna ang ating shoutouts for today. Comment lang kayo sa mga video ko or message nyo ako sa aking Facebook page, Instagram or sa Twitter. Stay healthy guys, ingat kayo palagi. Love you all, thank you for watching and see you on my next video.